Good morning, guys! Happy Friday! It's 8:25 na. Ayun. Nilabas na nila yung likod ko. Sa labas pa rin si Daddy tsaka yung mga doggies. Yun, I'm here with Poknat and Maggie only. Hi, bebes! Ano? Wala na kayong pagkain eh. Ano kaya yun? Paano kaya, Maggie? Ayun, wala na silang food trip. Dapat kahapon, sabi ko, bumaba na ako sa Pure Gold para nakabili ako. Kaso, tinamad na ako. Pagod na sana. Sabi, so ngayon na lang, hinatay ko lang si Daddy para makaalis din ako. Makabili ng pagkain nila. Yun. And maaga din naman yung labas ngayon ni Chris. 1:30 dito na yun. Ang gagawin natin ngayon, Maggie, since it's Friday, ay may gagawin si Emma eh. So, hindi pwede si Emma today and tomorrow yata na for, dapat maglaba. Kaso, wala tayo magagawa. Ako na lang, ibababad ko na lang yung ano. Tsaka konti lang naman yung labahin, guys. Promise. Konti lang. So, kayang-kaya ko na. Babad ko lang yung uniform ni Chris and, ayun. By tomorrow, pwede ko na siya ma-plancha. So, ayun and, wala lang. Good morning, guys. Iiklihan ko lang yung mga vlogs ko, guys, kasi parang hindi ko nahihirapan mag-edit. Mga 15 minutes, okay na siguro yun. Mag-milk muna sila ni Poknat. Tsaka si Maggie. Ayun, nilagyan ko na siya ng tawag 5 ml na vitamins. Hey! Are you excited, Poknat? Ayan. Tapos mamaya naman kay Groot and Junior. Ang bilis naman yan, Poknat. Ubus mo agad. Mas marami ngayon sa iyo eh. Yan. Wala akong masyadong lilinisin ngayon, guys. Pero mag-ano lang din ako. Magwawalis, magtatanggal ng mga alikabok para, ayun, mas ma-maintain nga yung kalinisan dito. Ayun. And nagpaano ako ng air purifier ba yan? Hindi. O, basta pampabango ng room. And it's so mabango. So, ayun. Wala naman din akong gagawin na mas madami. Kaya, carebells lang. Diba? May magawa lang ako, maglinis-linis. And, yun, ang ganda lang tingnan kasi kapag ka malinis. Tada! And look at my, sofa. Cute. Parang timang wala lang may masabi, no? Ay, by the way, guys, kinausap ko pala si Sel. Tinext ko siya yesterday. Kagabi. Tama. Kagabi, yesterday. So, sabi ko sa kanya, kinumusta ko syempre. Sabi ko, kumusta kayo ng mga bagets. And then, kung kailan nga libing ng asawa niya. So, ayun. Wait lang. Nandito na si Daddy. Wiggle na. Hi! Si Tatalino lagi may dalang baston. pang taboy niya sa mga wag kami mga. Ay, ayan na. Wait lang, bibigyan ko na rin sila. Dito na lang din ah. Enough na. Ay, gusto mo pa, Maggie? You want more? Yan, siguro tinda yung naman. Yay! Ay, Maggie, baby, enough ka na, di ba? Finish ka na. You want more ba? Halika na, bigyan kita konti. Maggie! Gusto niya po wala. Yan. Pogi ah. Bruce ko pag may ano. So, hello guys. Katapos lang namin mag-ano ni Daddy. Mag-breakfast. Nakahugas na ako. And then, nakasalang na yung labahin. Ngayon ako maglalaba instead na tomorrow para mamayang gabi sa business naman ako, guys. Pero kasi may mga bagong orders na naman na kailangan ng invoice. Kaya sabi ko babalikan ko sila later. Tapusin ko lang yun, mabilis lang naman. Day na ako muna! So yun nga, guys, continuation na sinasabi ko sa inyo kanina. Tinext ko kagabi si Sel. Tapos tinanong ko kung di naman ako nagtanong actually kung kailan siya babalik. Bali siya yung nag-open na pinoproblema niya daw yung pagbalik niya dito kasi buntis siya. So parang nanghina ako lalo, guys. Pero syempre
Tinatid naman natin na inaasahan yun. So, ayun nga. Pero, ayun nga, nag-offer na ako sa kanya na sinabi ko sa kanya, nawili sana nga akong pag-aralin si Vicky, basta dumito sila sa akin na mag-ina. Kaso, ganun nga, nabuntis siya. So, parang ayoko naman din na magmukhang, ano ba to? Inutil. Diba? Kasi yung buntis pa yung gagawa ng gawaing bahay for me, diba? So, parang magmumukha ako lalong inutil nito. So, sinabi ko naman sa kanya na if willing siya, kahit hanggang ano na lang, kung gusto niya and willing siya bumalik sa akin, kahit makatapos yung 40 days ng asawa niya, tapos kahit hanggang ano na lang siya, hanggang bakasyon, yung matapos lang din yung school ni Chris, okay na ako doon. May ano na yun, okay na sa akin yung time na yun para makahanap din ng ano, kapalit niya, just in case nga na hindi na siya talaga pwede magtagal sa akin. So, ay wala pa siyang reply, guys. Pero sayang kasi 'di ba, yun ang bala ko na pupursue ko nga talaga dapat siya na makabalik dito. Pero di natin inasahan na bukod pala kay Vicky, naiwan na bata, is meron pang nasa sinapupunan niya. So parang doble stress para kay Sel. And ayoko naman din dumagdag pa sa ano niya, sa alam mo yun, sa burden niya. Although di naman ako magiging burden syempre para sa kanya kasi, you know, pero alam mo yun, kasi physically nakakapagod na yun yung pag-iisip mo pa lang na kasama na yun mentally and physically, guys. So parang bugbog na si Sil doon sa problema sa nangyari nga sa asawa niya. Kaya no choice tayo, guys. Pero inantay ko pa rin yung ano yung sagot niya, if ano gusto niyang bumalik sa akin hanggang ano nang katapusan, hanggang ano na lang, hanggang summer. So ayun lang din yung wish ko sa kanya, yung hiling ko. Sabi ko, favor, kung hindi ka na talaga nga makakabalik sa akin, is kahit hanggang ano na lang, hanggang April or May na lang, kasi 3 months na daw yung ano yung tiyan niya ata, 3 months na. So January, February, March, April, May, 8 months na nga yun, just in case bumalik siya sa akin by May. So parang malaki na yun. So kahit April man lang or March, okay na sa akin, guys. So yun, nantay ko pa yung reply niya. Sabi ko, pag-isipan mo. Tapos ayun nga, sayang, nakakalungkot. Tapos nakakaawa yung ano, no, yung unborn child. Kasi hindi ko nga alam kung alam yun ng asawa niya na buntis siya, diba? Nakalungkot lang. Pero alam nyo, nainggit ako na buntis siya. Nainggit, guys, kasi alam nyo, eto lang, netong January lang nila si Daddy nag-ano sa akin na mag-try kami ulit para at least may isa pa. Kasi malaki na si Chris, hindi na namin alam nyo yun, hindi na siya tulad ng baby talaga na sobrang dikit na dikit sa akin. Although makananay pa rin naman siya, kaso hindi na yung kahit mag-CR ako, sumusunod, mawala lang ako sa tabi niya, mami, ganun. Pero ngayon hindi, no? So, ayun. Tapos namimiss namin yung mga maliliit na kamay, na amoy-amoyin. Ano yun? Alam ko si Froggy, ingit na ingit yan sa akin kapag nilalambing ko sila Lucia. Nahihiyala kasi yan sana sa mga kapatid ko na maglambing sa mga pamangkin ko. So, ayun. Ano kami na mag-try nga ulit sana kung pagbibigyan pa. Pero sabi ko naman sa kanya, if hanggang within this year, pagka wala talaga, so huwag na tayong umasa. Siguro hanggang kay Chris na lang talaga. Pero sabi niya, hindi, kaya pa yan, bata ka pa naman, ako daw yung bata pa. So, sabi ko, ako okay lang din, bata pa nga ako. Tapos tinanong ko ng check-out, sabi ko, kailangan lagaan yung health mo kasi baka dyan din, kaya hindi tayo manufacture. So, yun. Kaya, ayun lang, guys. Wish ko lang sana talaga makabalik pa sila kahit hanggang hanggang March. Pero balitaan ko kayo. Okay, naantay ko yung reply niya kagabi. So, ayun, sabi ko sa kanya, ayun nga, if hindi na talaga kaya, kahit mag-recommend na lang siya na personal niyang kakilala, and sing-sipag at sing-bait niya, yung walang attitude. Tapos, ayun, yung mapagkakatiwalaan talaga, guys. Siya ang unang-una. Kasi kay Sel, wala akong masasabi. Talaga wala. Kasi,
iwan ako ng pera dito, makakalat yung alahas dyan. Hindi naman sa tinitest ko siya, diba? Kaso, wala, doon mababalikan mo man nakatabi na, o sasabihin niya, ay, may nakuha ko yung ganito mo, nilagay ko dyan sa ano. So, diba, saan ka pa doon? Tapos, ayun nga, naiiwan ko sa kanya si Chris. Problema ko, guys. Alas 2 na, guys. Nantay ko na lang yung Junakis ko. Tapos na ako maglaba. Everything, nalaban ko na. Ayun, bukas, planche ko na lang siya. Next, ayun. Habang tumatagal naman is, nagiging madali na sa akin yung, ano, yung gawaing bahay. Ayun, need ko lang i-maintain talaga na laging malinis yung bahay. Ayun, laging everyday magmamap. Tapos, magwalis, and tanggal mga alikabok. Ayun, since nakalaban na ako, nalinis ko na rin yung, ano, yung CR. So, lahat nagawa ko ngayon, sobrang bilis ko lang ngayon. Alauna medyo tapos na ako. Nakipagkwentuhan ako kay ate, kay ate, sabi? Siya sekretary. So, ayun, binabad ko lang itong, itong lunch ng mag-ama ko. Ano ba to? Beef. Yan, pang steak siya. Lumambot ba? Kasi sabi 15 minutes lang babad eh. Binabad ko siya sa saan na ba yun? Papakita ko yun sa inyo kaya di ko tinapon eh. Where are you? Saan ka na? Ah, ito. Ito pala siya. Yan. Ay! Ito na yung anak ko speaking. How's school? Walang palitan kami. Ha? Wala kang palitan. Activity kami. Activity lang. Oh, lagay mo dyan yung, yung shoes mo. Ayan. So, ito yung Saan cellphone ko? andun sa kwarto namin. Quick and easy. Lulu's marinade mix. Just for 15 minutes. Pampalambot ng karne. So, good for 1 kilogram meat. Pork, chicken, and beef. Procedure. Dissolve 1 package in 1/2 cup water. Marinade for 10 minutes. Apply 1 package Lulu's breading or any desired breading. Pan fry or deep fat fry. So, hindi ko siya ipa-fry. Iano ko siya, parang i-pan seared lang. So, ayun, may kita na nasa 30 minutes na ata. So, sana tumalab. Let me know. I'll let you know, guys, pag tumalab, ha? Kasi, ano ko yan. Ano ko lang siya. Lagyan ko lang siya ng herbs and spices. Steak and chop. Ay! Ano ba yan? Ito na lang lagay ko, yung Weber steak and chop seasoning. Para mabilis. Yung kompleto naman na yan eh. Naglagay lang ako guys ng ng extra virgin olive oil. Ayun, doon ko siya pinan-fry. And then, pinapakulaan ko lang itong baby potatoes. Tapos, pag-add lang ako dito ng butter mamaya. Ko din siya dyan. Parang, wala lang. Pasasayawin ko lang siya sa pan. So, ayun, malambot nga siya in fairness, dapat pala dinamihan ko yun. Bili ko nun. So, ayan, mag-i-steak ang mag-ama ko ngayon. Request to ni Chris Polo eh. Yung potatoes na... Nasaan yung hot sauce? Hot sauce? Saan yung hot sauce? You are so annoying. Tangkad mo na. Oh, come on. Daddy! Tingnan niyo kung sino naghuhugas. Punta lang ako guys saglit sa sa Pure Gold tapos sa M. Loelier kasi may i-claim akong remittance. Bayad. So, yun. Maiwan muna yung mga dogs dito. Kasi si Chris tsaka si Froggy nagbike. Ewan ko sa dalawang yun ang trip nila. Sabi ko mamaya na pagdating ko, inunahan na ako. So, ayun. Iwan ko lang sila dito. Bait naman yan guys. Basta sarado yung... Ay, Gati. Dito ka muna. Bibig ko ha. Sarado lang yung yung mga kwarto. Sara ko nga. Ayan. Sarado naman. And uploaded na yung vlog kahapon, guys.
Ayan, bilis lang ako. Kailangan ko lang ng ano nila, malulutong pagkain nila kasi anong oras na oh. Tapos 4 na. Ito lang nakaluto. So, ayun. Ito lang kayo. Sana matayo agad yung sinampay ko. Ay, dun na kayo ah. Ayan. Tuyo naman agad yan. Mainit. Ayan. I'm home na guys. Ayan. Salang na natin ano. Hi, Tayuyo! Hi, Poknat! Salang na natin yung pagkain nila ngayon. Mag-liver na muna sila. Ayun, yun lang naman ang binili ko guys. Try ko tong ano, Rose brand na squid tofu. Wish ko lang masarap ah. Sagay natin sa ano, kung anik-anik na. Ah, masarap to sa ano, sa kangkong. Stir fry kangkong eh, no? Ayun. Tapos, etong veggie nuggets. Sarap naman to sa miswa. Ayan, miswa. Tapos, etong crab sticks. Sarap to sa ramen. Kasi wala akong ramen. And what else? Ayun. Dumating na sila. Sumemplang daw siya. Sa DFA, kaloko ka. Hi! Hello! Yes! Opo! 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 Sige na! Sige na! Yes! Op! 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 In-acknowledge pa ni Groot yung pagdating natin. Eh, ayun. More on, ano lang naman talaga to? Pagkain ng doggies, guys. Ayun, ito pa yung isa. Ano ba to? Salmon. Salmon ball. Ayun. Dragon ball. Dragon ball. Grabe yung mahal ng gulay ngayon eh. No? Dahil ba yun sa ano, sa tax reform ba yun? Kaloka. Itong maliit na to, 41 pesos. Kahit sa ano guys, kahit sa palengke, nung namalengke ako nung last time, 'di ba? Grabe. Puro gulay lang, inabot ng 500. Ayun, pero ayun nga. Wala tayong magagawa, yun ang price eh. So, yan. Okay, ano bang lulutuin ko ngayon? Bumili na rin ako ng chicken na pang ano. Konti-konti lang guys, since kami lang dito kasi ano, ang hirap kapag kami nasasayang. Ang sakit sa loob. So, ayun, pantinola. 4 na piraso lang ata. 4 na cut lang. Ayun. Ito na muna sa kanila ngayon. Ay, hindi. Liver na muna. Sa isang liver. Sige na nga, ito na muna. Ayan. Giniling na pork kasi walang beef eh. Tapos maglalaga ako ngayon kasi kanina daw kumain, 'di ba? Patatas lang yung pinain ko. So bumili ako ng panglaga. Kaya yung mga gulay ko diyan is panlaga. Yun. Ito na yung pagkain ng dog guys. Tapos ito yung sa amin. So ayan, inaantay ko lang siyang bumula. Ganyan. Tapos scrape ko yung hinaan ko lang. Ayan, yung mga bumula na yan, scrape natin mamaya. Tapos, ito, atay yung ginawa ko, guys. Tapos, yung mga binakbak sa, sa isasahog ko dito is, inano ko na. Dilagay ko na rito. In fairness, ang bango niya. Tapos, konting, kalahating squash. So, ayun, salt. Konting salt. Tapos, hindi na ako naglagay ng, guys, ng cubes. Kasi sabi nyo, may din yun, may betchin din yun. Tama ba? May betchin or ano ba yun? Basta, sabi nyo. And then, nagturo sa akin ni Eric is sugar na lang. So, instead na cubes, sugar na lang. 1 teaspoon na sugar yung nilagay ko. Tapos, salt. Ayun. Thank you sa mga nagsasuggest. Luto na itong patay na natin. Yan. And then, yan ang i-scrape natin. Sobrang konti lang yan, guys. 7 pirasong lang yan. Karne. Kasi di ko inubos at sobrang dami. Sabi ko baka mapanis na naman, sayang. Eh, pag napanis naman din, di ko pinapakain din sa aso kasi ayaw din naman nilang kainin ang arte. So, ayun, mga 7 lang inano ko. Pinakuluan ko. Ayan. Anin lang natin yung gulay. Itong, pinya ko, nakakalimutan ko lagi. Overripe na to eh. Hindi kasi ako marunong masyadong mag-ano na ito. Magbalat. Pero tatry ko mamaya. Ayun. Ayan, maglalagay tayo ng corn. Favorite ni Chris. Tapos, instead na naman, na pechay. Bok choy naman yung inano ko, guys. Yung kinuha ko. Pero pagkamahal-mahal pa rin, Diyos mio. Tatlong ganyan, 3 head. 30 ata. Yun. Saan
Tapos, lalagyan natin siya ng onion leeks, pampabango, last na. Tapos, yun, wala pala akong beans, pero kaya rebels yun na lang. Kung ano, basta may ano, may cabbage, may bagu pechay, may bok choy, at may potato. Ayan. Ito na sila. Prepare na natin guys yung pagkain ng aso. Ayan, brown rice yun sa kanila kasi yung ganyan no, meron pa nga yung nasa ilalim nakuha ko. Naglinis kasi ako sa ilalim dyan. May ano pa pala ako, may mga malagkit ako. Tapos yung brown rice and red rice. Na ano ko ba yun? Na vlog ko ba yun? Mukhang hindi. So, ayun nga. Tapos binilad ko sila para maglabasa yung mga parang puto ng ano, ng bigas. Ayun nga, akala ko naubos ko. Meron pa pala. So, ulitin ko yan. Tapos yung brown rice, 5 kilo pa naman yun. Ang dami. So, para silang anay ng bigas. Inaano nila. Bukbuk ba tawag dito? Bukbuk ba tawag dito, daddy? Parang inaano nila. Nagiging powdered form yung ano, yung bigas. So, ayun, inano ko muna. Nandun, nilabas ko. Binilad ko ng 2 araw na. Tapos yun ang ano. Yun ang papakain ko na lang sa aso kasi sayang eh. Yung red rice yan talagang ano, wala na. Na ano na siya, powdered na. So, tinapon ko na lang. Buti isang ano lang, konti lang. So, yan, lagay lang natin para umana na. Lumamig na. So, yun na lang sinasain ko yung brown rice para sa doggies. Durugin ko lang yung ano para covered yung ano niya, kanin yan, maubos nila. Tapos ito bukas naman. Pinakain ko na rin guys, hindi naman masyadong ano, mainit kasi malamig yung kanin eh. So, sakto lang. Ayan, nakain na sila. Ayan. Busy si Kalbo. Kakaayos ng sinira ng mga doggies. Inaano ni Miggy tsaka ni Junior eh. Nangat-ngat. Nabakbak mo. Nabakbak pala. Ito nga. Ito pala. Next na makita natin, wala na yung tapyas na yan. Very good Yung anak namin, wala na naman. Tumakas na naman. Pinabayaan na naman itong isang makaalis eh. Sabi ko, huwag nang pababain eh. Nagpa-print din pala ako kanina guys ng mga ano, picture nila oh. Ayan. Ito lang nakita ko kay Poknat na maayos-ayos nakatingin siya. Tapos ito si Groot nung nasa Masasa Beach kami last year. Ito si Jasper. Ito si Maggie. Nasa vet siya niyan. Ayun. Tapos ito si Dayungyung. Ayan. Nasa likod siya nito. So ilagay ko to doon sa ano. Sa ano ulit yung ano yun, table na yun. Basta yun. Pero pa ako mga pinaprint ang dami ko, mga pang-ano ko, frame ko. Yun, diba sabi ko gusto ko dito yung mga doggies. Ayan. Maglalagay ako dito ng flower, guys. Gusto ko puting flower, kaso wala pa eh. Hindi pa ako makabili. Ayan na sila. Kitty! Si Maggie ayaw ni Daddy. Gusto niya daw yung whole body ni Maggie. Ayun guys, kain na tayo. I'm so hungry na. Di ako nag-lunch kanina eh. Ayan yung nilaga. Sa akin lang naman dyan yung mga gulay eh. Yung pork nila, Chris. Gulay tsaka ano lang sa akin. Sabaw. Tapos toyo, kalamansi, sile. So, yun. Let's eat. Dali na, Daddy. Pray na tayo. Si Chris, nako, hindi pa umuwi. Nandiyan yata kala Jello na naman. Alam niya kasi ano Friday. Pasok bukas. Lagyan mo ng heat, no? Ano? Corn. Yup. Dito. Bless us, O Lord, and this your gift which we're about to receive from thy bounty through Christ our Lord. Amen. Tapos yung kumuha ka na eh. Tapos isa pang ano? Serving spoon. Kain tayo guys. Akit yung si Chris pag gutom na.
Ito pa mga pinaprint ko kanina, guys. Aray ko. Ay, isang size lang. Ayan, silang tatlo. Si Poknat, si Groot, si Maggie. Nag-buy kami. No, baby ko. No. Wag. Tapos si Chris. Ito nung kinasal kami. Ito, nagninang ako. Ito yung sa ano, yung kahapon pinunta namin. Wala lang, lagay ko lang sa kwarto, sa side table niya. Tapos ito yung sa masasa din. Kasama si Ching Ching, si Lucas. Ito yung nag-ano kami sa Bicol. Ito kahapon din. Side table ko din. Ito si Ching Ching, tsaka si Tamoy. Ayan o. Sabi ni Sis Cherry, paano ko daw ito frame ko daw. So, ayan, pinaprint ko para i-frame nga. Cute. Arty-arty ng batang yan. Sa probinsya, sa Nueva Ecija. Kaya yung judge na nagkasal sa amin. Sino to? Si Jasper. Ayan, kami ni Chris Pulo para sa kwarto niya din. Tapos ito, nakompleto kami nung birthday ni Lucas tsaka ni Lucia. Dami namin no? Nakakatawa. Tapos yun, si Lucas tsaka si Tamoy. Yung nagninang. Si Conan. Si Lucas. Nakita lang ako, taba-taba eh. Tapos si Ching Ching. Ayan, tapos si Ching Ching tsaka si Tamoy sa masasa. So, ayan, ewan ko kung saan ko pa ilalagay yan. Katuwa. Ay, Poknat! No. Alas dyan, bebe. So, ayun guys, alam nyo ba, sabi ko kay mama, nakakaingit ka ma, grabe yung yung mattress mo, napaka-healthy. Kasi, sa age ko, na 33, 7 na ang anak ni mama. Tapos 35, 8 na anak niya. Tapos yun na pinaligid na siya. Naputol tayo kanina guys. So, ayun nga sabi ko kay mama. Kasi nagkukwentuhan kami minsan sa store. So, 33 pa lang siya. Liba na yung, 7 na yung anak niya. Di ba? Nakakatuwa. Tapos, habang nag-wait pa kami, sasabihin ng mga kapatid ko, ikaw, te. Lakas pa bully, di ba? Kaasar. So, ayun. Darating din sa atin yan. And, wait lang, congratulations kay Sis Maria. Kikay Maria, yung kanyang account name sa YouTube. Oh, buntis daw siya. Oh my God! Congrats! Ang ganda ng pasok ng 2018 sa inyo, sa pamilya mo. Nakakatuwa kasi parang si Chris lang din yung panganay niya. Tapos, nasundan pa, 11 years old. Grabe. Ako din, please. So, yung grabe, congrats! Nakakatawa naman. Oh, baby! Lilit na kamay. Amoy-amoyin mo. Nagbe-baby fever tuloy ako. So, again sis, congrats! Have a safe, pregnancy. Ingat ka lagi. Kain ka mabuti ng mga masusustansya. Tapos, huwag ka ma-stress. Okay? So, yun lang guys, wala na rin. Natawag ko na si Chris. Medyo napagalita ko kasi Diyos ko alas 8 na nandun sa computeran sa may restaurant, sa may Chinese restaurant doon. Nanggigigil talaga ako kanina. Buti napigilan ko pa. Pero may pamalo na ako ng sandok na wooden spoon. Nakakainis eh. Nakahugas na ako, lahat di pa umuwi. Chinachat ko na. So, anyway, ayun. Hindi ko naman siya pinalo, guys. Nagbigay lang ako ng ultimatum. So, yun lang. Nakakain na nga kami. Nakakain na din siya. Maliligo na naman siya. Tapos ako mag-edit na muna ako ng vlog today. Para habang naliligo ako, nagre-render na siya. So, ayun. See you tomorrow. Good night!